pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is May's Secret File. Si May na napapatanong sa ating lahat kung ano nga ba ang pwedeng advice na maibigay natin sa kanya kung mahal niya raw ba si business partner ng kanyang employer dahil mahal niya talaga or dahil lang nasabik siya sa sex. At dahil kasi may pagkukulang yung partner niya sa kanya. And niloko siya ng partner niya. So gumanti na lang din siya. Ano ba? Ano bang pipiliin niya? Etong business partner ng employer niya na binigyan siya ng 250,000 petot worth na necklace na kayang buhayin yung mga anak niya, gumawa ng pamilya, or yung partner niya na nasa Pilipinas na niloko siya para lang mabigyan niya ng kompletong pamilya yung dalawang mga anak nila. So, pakinggan na natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito pong sabi ni Doc Yorje. Ay, may base sa kwento mo, parang oo, nasabik ka lang ng sobra dahil sa quality ng sex na naibibigay ng business partner ng employer mo. Aminin na natin, nirebound mo siya kasi tinraidor ka na ng partner mo at pinalitan ka ng best friend mo sa puso niya. Kinailangan mo ng outlet ng sakit at si business partner ang nag-provide nun sa iyo. Naka-4 in 7 hours, naglagari kayo Sana isipin mo rin, ang katangian ni business partner lampas sa sex, tingnan mo ang ugali, pasensya, pangarap at pananaw niya sa buhay. Kilalanin mo pa siya lalo. Baka mamaya, sinasayaw ka lang niya sa isang magandang tugtugin pero pag naiba na ang tunog at pumangit, ilaglag ka rin bigla. Maraming salamat from Doc Yorche. Uy, totoo yun. Baka mamaya, sala sa init sana sa lamig lang yung si business partner ng employer mo. Tsaka baka mamaya, ang tanging meron lang siya, pera, tsaka mahaba at matabang, bulsa, diba? O wallet, to naman. Kala nyo kung anong tinutukoy ko, Eto naman po ang sabi ni Mayumi. Para sa'yo, May, nandito ka sa punto ng buhay mo na kung sino ang pipiliin mo, mahal mo o mahal ka. Siguro this time, piliin mo yung taong mahal ka kasi kapag mabait at mahal ka ng isang tao, madali mo lang siyang matututuhang mahalin. Kung tanggap niya ang mga anak mo, higit na mas maganda. Kung practicality, mas piliin mo siya kesa yung nasa Pinas na binigyan mo na ng chance na mahalin pero hindi naging tapat sa iyo. Pero at the end of the day, ikaw pa rin ang makapagsasabi kung sino ang mas matimbang sa buhay mo. Kaya choose wisely. God bless po from Mayumi. True. Eto pa sabi ni JP Babasa, need niya talaga ng advice at kahit kami hindi rin makapili kung sino ba talaga ang dapat. Payo ko ma'am, kung saan siya nakakaapat, dun na lang siya. Anong dun nakakaapat? 4 rounds in 7 hours. Loko doon Joke, pero para sa akin, ma'am, diyan na lang siya kay 250k dahil magiging magandang buhay niya pati yung mga anak niya. Baligtad naman kasi dapat lalaki naghahanap buhay para sa pamilya. Tapos yung lalaki sa Pinas nagloloko pa, gamer pa, alam nang walang ganun Ay, dun na lang sa 150 petot. Okay, petot. Kung uwi siya ng Pinas, hindi rin magiging maganda kasi naging sila ng best friend niya. Maiilang ka na. Kaya go for the gold. See you soon, ma'am. Advance happy birthday. Thank you. Ito pa sabi ni Darwin, Wait lang, ang haba kasi nito Balance lang yung magiging comment ko. Una, kasal ba kayo ng ex mo o hindi?
Kung oo, adultery yan. Kung caught in the act, bawal na ang relasyon ninyo. Pero kung hindi, walang habol ang ex-partner mo sa'yo. Much worse ay sa ibang bansa pa nangyari. Adulterous relationship ninyo. Pangalawa, sana naisip mo yung mga anak mo bago ka nakipagtalik sa business partner ng employer mo. Lastly, kung ayaw mo na talaga, dapat hiwalayan mo na. Isama mo ang mga anak mo sa mga magulang mo dito sa Pinas. Pero for now, mali ang ginawa niya. Mali din ang ginawa mo. Darwin, let me just clarify na hindi sila kasal. Nag-iipon nga siya para makapagpakasal sila kasi alam niyang magiging hati sila sa gastusin nung kanyang partner. Kaya lang bigla na lang yan nalaman na meron ngang kalokohan itong partner niya na nasa Pilipinas. Oh, ang kabet, best friend. Oh. Ito naman sabi ni Bernard. Nakakaumay pakinggan yung ganyan. Yung sinasabi na kapag kasalan, napurnada pa. Bakit? Nakakamatay ba yan? Be practical na lang lalo't may anak kayo. Huwag ka na dun sa lalaking walang kwenta. Uy, Seth, pabati po kay Mommy Virgie na birthday ngayon. Bagay, mas okay na hindi ka makasal talaga sa isang taong wala namang kwenta kaysa dun sa nag-ipon-ipon ka nga ng pera tapos magpakasal ka tapos sakit ng ulo naman yung dala. Ano yun, nagbayad ka ng kasal para lang sumakit yung ulo mo, diba? Wow! Eto pa sabi ni Riz, hiwalayan mo na yung partner mo, me. Siya naman ang unang nagloko. Seryoso naman sa'yo yung business partner ng employer mo. Maging practical ka, sabihin mo. Diyan sa businessman na yan na may mga anak ka. At kung gusto ka pa rin niyang pakasalan, edi go ka na. Oo. Kumbaga palay na ang lumalapit sa manok, hindi mo pa ba tutukain yan? Ito pa sabi ni Charles, parang punong-puno ng tsuktsak chenes yung story pati ni Sender, hayok na hayok sa tsuktsakan. Bogmali ka pala. Nakakaloka. Stop mo na yan. Yun lang. Hi kay JR Legaspi at ang sabi niya rito ay hindi makakawala si Midjan dahil ang love at libog pag nagsama, kabog. Big shoutout kay Arian Behar na walang tigil sa biyahe ng grab car. Uwi-uwi rin. And shoutout po kay Kenneth Isaga na bagong lusong sa Malabanan, Pozo Negro. Pagkatapos lumusong diretso biyahe, grab car. Actually, no, yung Malabanan, Pozo Negro, no, napaka daming nakadikit niyan sa mga poste-poste. Pag titingnan po ninyo, isipin mo talaga, no, kung san-san sila nakakadikit. Tapos, saan talaga yung kuta nila? Diba yung Malabanan, Malabanan, Pozo Negro, yung mga ganun. Alam niyo ba yun? Hindi kayo masyadong observant. Ako, na-observe ko yun. Yung mga nakadikit sa poste na nakalagay yung dinadaig pa yung mga campaign materials ng mga, tatakbo, gano'n. O kaya ng mga politiko. Ewan ko sa inyo. Ito pa sabi ni Jason, doon ka na lang sa taong mahal na mahal ka, tanggap ka at ang mga anak mo. Huwag ka na doon sa niloko ka, yun lamang po. Ito pa sabi ni Papa Jake, dalawang parte ang pagmamahal sa buhay, sex at love. Pag isang kulang dyan, wala rin, may magloloko dyan. So magaling naman, kung may love, okay na yan, lalo't may pera. Lahat darating sa buhay mo ng may rason. Huwag mo hayaang magkaroon ka ng what if sa buhay mo. Ayan, true. Ako naman, naisip ko dyan, kung ayaw mo na talagang mahirapan sa buhay, diyan ka na sa business partner ng employer mo. Kung tapos ka na, sawa ka na sa pagkakaroon ng sakit sa ulo, sakit sa puso, din diyan ka na. Pero syempre, mag-iisip ka pa din, bigyan mo pa rin ng pagkakataon yung sarili mo na kilalanin tong business partner ng employer mo. Kasi baka mamaya, vulnerable ka lang. Nasa state ka ng vulnerability. Kaya kung sino yung nandyan, kung sino yung parang available, lagi mo nasasandalan, naiisip mo na siya na yung tamang tao para sa'yo. Kasi baka mamaya hindi rin naman talaga. So bigyan mo ng pagkakataon yung sarili mo na mas makilala pa ng lubusan itong taong to. Kapag decided ka na talaga na hiwalayan itong partner mo na nasa Pilipinas na tinraidor ka.
Tsaka dun naman sa pag-iisip mo tungkol sa mabigyan ng kumpletong pamilya yung anak mo, alam mo legit yan at ang dami pong mga babae na nag-i-stay o nananatili sa kanilang relasyon kahit ang toxic na ng partner nila dahil ayaw nilang magkaroon ng broken family yung mga anak nila. Pero kahit na sabihin mong okay ngayon titiisin mo, ang tanong hanggang kailan mo titiisin? Hanggang sa malagutan ka ng hininga, titiis ka pa din? At ang tanong hanggang kailan mo kakayanin na ganyan yung partner mo na nagloloko sa'yo? Madadama at madadama ng mga anak ninyo kapag hindi kayo okay. Pag walang harmonious relationship, yung mga magulang niya, then, ang may apektuhan din dyan, mga anak ninyo. So what's the point of holding the family together kung hindi naman harmonious yung relationship ninyo at ang toxic nyo naman kung nagloloko naman yung asawa mo? Tapos ikaw, na doon ka rin sa punto na magloloko ka rin o nagloko ka na. So what's the point? Para lang masabi ninyo, kumpleto pa rin yung pamilya namin? Nakaka-proud ba na masabi pa rin sa ibang mga tao na kumpleto pa rin yung pamilya namin pero ang toxic namin by the way? O hindi mo nasasabihin yun? O sa paningin ng iba, okay yun na kumpleto pa rin yung pamilya ninyo pero madadama yun eh. Mararamdaman yun ng bawat isa sa inyo kapag hindi na kayo goods na nasa isang bubong kayo. At ang tanging paraan na lang para mag-work kung ano man yung mag-work sa pamilya ninyo yung co-parenting. Magkaiba po yun yung kompletong pamilya sa healthy and happy family. Walang perpektong pamilya, lagi at lagi magkakaroon ng problema yan. Magkakaroon ng hindi pagkakaunawan yung mag-asawa, o kaya sasama loob ng anak dun sa magulang, magulang sa anak. Meron at merong ganun. Pero ang tanong, may harmonious relationship ba kayo? Healthy ba? Nasasabi nyo ba talaga kung ano yung gusto nyong sabihin? At nagkakaroon ba ng resolution just in case may problema? Kasi kung patuloy mo nang binigyan ng pagkakataon itong partner mo na nasa Pilipinas na magbago at magbago tapos wala pa rin pagbabago kundi nagbago pa ng jojowahin sa katauhan ng best friend mo. So what's the point of holding on? You have to move on. Kapag nagloko, lukuhin mo din. Ay, hindi pala yung ganun. Charot with the rot. Kapag nagloko yung partner mo, tapos hindi naman binitiwan yung kabet, anong gagawin mo? Ipaglalaban mo pa rin kahit hindi na ikaw yung pinaglalaban? Kahit hindi ka na pinili, ipipiliin mo pa rin? Ang hirap. Napiliin yung isang taong hindi naman ikaw yung pinipili. So kung meron kang pipiliin as of the moment, piliin mo sarili mo. Kasi kapag pinili mo sarili mo, hindi ka talo dun. Never at never kang matatalo kapag sarili mong pinili mo. Because you know what you deserve. You know what kind of family you want for your kids. At kung traidoran lang ang pinag-uusapan na ibibigay mo dyan sa mga anak ninyo, then wag na lang. Wag mo nang i-glue yung partner mo sa iyo para lang masabi na kumpleto yung pamilya ninyo. Because again, ang laki ng diferensya ng isang kumpletong pamilya sa masaya at healthy na pamilya. Hindi lahat ng nasa kumpletong pamilya masaya. Minsan nga kung sino pa yung broken family o nagko-co-parenting, yung pa yung mga masasaya. Na parang magbabarkada na lang ang lahat. Walang halong bigat na nararamdaman sa puso, walang kinikimkim na galit. Kasi hinayaan na nila eh. Ito yung mga bagay o tao na hindi mo na kayang kontrolin. And sometimes if hindi mo na makontrol yung mga ganon, then you just have to let them go if they are not healthy for your heart and for your mind. And that's how you take care of yourself. And that's how you take care of your children. Giving them
a healthy relationship. Family relationship. Sa mga kabisyo po natin out there na gustong magkaroon ng 250k worth of necklace, try nyo pong magpunta ng Hong Kong. Subukan nyong hanapin yung business partner ng employer ni May. Baka pwede kayo doon. Sige kami. Kung hindi ka, ikaw. Baka ako na lang. Charot! Charot! Sarap din talaga mag-practical minsan, no? Yung tipong mapaisip ko, bakit ngayon ko lang nakilala tong taong to? Well, everything happens for a reason. And it's up to you kung titingnan mo siya as a challenge, as a person passing in your life, or someone who would stay in your entire life. I would love to read your stories, your secret files. Just send it to me, raketera@gmail.com. Susunod na po ang programang Top Secrets. Kapiling pa rin ang inyong boss sa Princess DJ Raketera. At kayo nakatutok dito sa 90.7 Law Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is May's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!